Nabangan sang kayanon ka, boss. Sabihin mo na muna si ano. Yan nag-ayos sa baga. Yan. May napindot siguro. Ito na. Okay na. Okay na. Kaya mahirap. Okay, so yan po ang magandang balita. This coming Saturday, doon sa FB Live natin, ang premium natin isang 1,000, isang 200, tatlong tig-100, bali 1,500. Plus, dalawang bronze, pangkabuhayan, dalawang silver, at isang gold. 10 yan Kaya ngayon pa lang, mag-like na kayo, like, comment, invite and share. Di ba? Doon po sa ating Doc Joey Bitido page, kailangan po, bawat 20, isa pang coupon. Invite kayo ng 20 isang coupon. Screenshot ninyo. Ipadala ninyo sa MHC Unilevel. Sabihin mo na. Ipadala po ninyo sa MHC Unilevel para may isang coupon kayo. The more you invite, the more coupons you have, at mas malaki ang chance ang manalo tayo. Di ba? So, invite na kayo ng invite ngayon sa katutak. Di ba? Screenshot natin para may coupon kayo, di ba? Para sigurado tayo
Na wala tayong hindi natin niloloko ang sarili natin. Pati naman rapol, naglulukuhan tayo. Siguro naluloko dyan, baka lahati lang. Di ba? Para screenshot mo, nandali. Doc Joy Bitito page po Hindi po yung Doc Joy Bitito sa Facebook page. Yung naka-sombrero, nagwapo. Di ba? Alam po ninyo, nakita naman ninyo ngayon ang kasuotan ko. Para lang ako para 2017, 27. Diba? 27 lang. Diba? 28 next year pa yon. Diba? Okay. Kasi kayo ayaw ninyo maniwala sa akin. Ako may amazing for ako. Minsan migawan. Diba? Basta araw-araw yan. Meron tayong iniinom na supplement natin. Diba? Hindi ko inaantay na magkasakit at ayaw ko magkasakit sa iinom. Dapat walang sakit, umiinom na. Because prevention is better than cure. Okay. Okay. Bibigyan kita ng 65 pesos. Okay, so yan po ang ibig sabihin dyan. Ibig sabihin po ay yan po ang napaka-importante natin. Ay napaka-importante sa atin na tayo po ay talagang lumalaban sa katotohanan, di ba? Lumalaban tayo sa katotohanan. Ang paglaban sa katotohanan ay napaka-importante. Di ba? Napaka-importante po 'yan. Kasi the truth will set you free. Yan, di ba? Ganun po yan. Wag tayong magsisinungaling para lang tayo ay magkaroon tayo ng magandang buhay, di ba? At the expense of others, di ba? So yan na po invite at least to every 20. Kung naka 100 kayo, padala mo niya 20. May 5 kayo. 5 coupons. Ngayon, bukas, 100. Kung nag 200 kayo, ang dami. 100. So 10 ng coupons. Saturday 100 uli. 15 coupons, ang laki ng pag-asang manalo, di ba? Di ba? Okay po ba 'yon? Kayo, para i-invite lang ninyo sa page, di ba? Okay, dapat at least maka 100,000 na tayong miyembro sa Doc Joy Bitito page para naman po ay magandang labanan. Bakit? Kasi po, pag marami tayong natutulungan, mas umaasenso tayo, mas palalakihin natin pagtulong sa bayan, padadamihin. Okay? Kaya kayo lang inaantay ko. Okay, sa wala namang ginagawa, di ba? Yan po ang magandang balita. Di ba? Okay. So, yan ay yan po ay may nahulog. Kasi kumukuha LDR. Pag LDR talaga mahirap yan. Okay, so yan po magandang balita aking mga minamahal kong kababayan. So ngayon po, meron tayong topic for today ay yung menopause. Ibig sabihin, usually po yung nasa menopausal stage, yan po ay medyo may mga nararamdaman yan sa katawan. So ano nga ba ang menopause? Ang menopause ay nangyari pag ang babae hindi na nagre-regla sa 12 magkasunod na buwan at hindi maaring maging buntis ng natural. Ito ay karaniwang nagsisimula sa pagitan ng edad na 45 to 55 years old.
ng babae. Ngunit maring bumuo bago o pagkatapos ng hanay na edad na ito. Hindi lahat ng babae nagkaroon ng sintomas ng menopause. 20% ng mga babae ay walang sintomas. 60% ay mayroong bagyang mga sintomas at 20% ay may malubhang mga sintomas. Mga symptoms o sintomas. Hindi po singkamas ha. Itong mga kasama ko dito, wala pang ano ito. Ang babata pa nito, marami pa ito. Marami pang ibubuga. Okay. Ang mga kababaihang dumaranas sa maagang menopause ay maaaring malaking panganib na magkaroon ng osteoporosis at sakit sa puso sa dahilan ng mahabang panahon mga maka-epekto ng mababang antas ng estrogen. Kung sa inyong palagay ikaw ay nakaranas sa maagang menopause, mahalagang makipag-usap o magpakonsulta sa inyong doktor, di ba? Yan po sa doktor, bibigyan kayo halimbawa ng synthetic drugs. Ayun po ang pamamaraan niya. Kung gusto naman po ninyo sa atin na natural, walang side effect, bagkos, hindi lang sa menopause, ang matutulong bagkos, hindi lang sa menopausal problem, ang may tutulong sa inyo at ito po ay pangkalahatan. Yan, di ba? Pangkalahatan na matutulungan kayo ay pumunta kayo sa amin, di ba? Ngayon, kung gusto naman ninyo sa doktor pumunta para sa bigyan kayo ng synthetic solution at pumunta pa rin po sa amin para naman sa natural, ay wala pong problema, di ba? Mas maganda yan, double action na tinatawag. Habang tayo ay palapit sa menopause, ang produksyon ng mga hormone tulad ng estrogen sa pamagitan ng mga ovaryo ay bumabagal. Sa panahong ito, ang mga antas ng hormone ay higit na nagbabago at kadalasan mapapansin mo ang mga pagbabagong ito sa pagdating ng iyong regla. Maaring mas matagal, mas maikli o irregular. Maaring maging hindi ganong matingkad ang kulay. Maaring maging hindi tiyak ang pagkaroon ng regla at maaring maging mas malakas. Sa malaon, ang antas ng hormone ay bababa upang ang pagkaroon ng regla ay tuluyang tumigil at maabot ang menopause. Kakailanganin ang pagkontrol sa panganak o pagbuntis hanggang sa ikaw ay umabot sa 1 taon na walang natural na regla. Kailan nagsisimula ang menopause at gaano katagal ito? Karamihan sa mga kababaihan ay unang nagsimula sa pagbuo ng mga sintomas ng menopause mga 4 na taon bago ang kanilang huling panahon. Ang mga sintomas ay madalas na nagpapatuloy hanggang sa mga 4 na taon at pagkatapos ng huling panahon ng isang babae. Ang isang maliit na bilang ng mga kababaihan ay makakaranas sa mga sintomas ng menopause hanggang 10 dekada bago aktwal na nangyayari ang menopause at isa sa 10 babae ay nakakaranas ng mga sintomas ng menopausal para sa 12 taon pagkatapos ng kanilang huling panahon. Yan. Huling pag-menstruation. Ang median age para sa menopause ay 51. Kahit na ito ay maaring mangyari sa average na hanggang 2 taon na mas maaga para sa African American at Latinang kababaihan. Yan. Mga foreigner. Maraming mga kadahilanan na makatulong matukoy kung kailan mo simulan ang menopause, kabilang ang genetika at kalusugan ng ovaryo. So, genetics. Ang perimenopause ay madalas na nangyayari bago ang menopause. Ang perimenopause ay isang panahon kung kailan ang inyong mga hormones ay nagsimula magbago sa paghanda para sa menopause. Maaari itong tumagal kahit saan mula sa ilang buwan hanggang ilang taon. Maraming kababaihan na nagsisimula
Ang perimenopause, ilang punto pagkatapos ng kanilang kalagitnaan ng 40s. So pag nasa 40s ka, ay medyo malapit-lapit na ang umpisa ng menopausal. Di ba? Humigit kumulang 1% ng mga kababayan ay nagsimula sa menopause bago ang edad na 40. At humigit kumulang na 5% ay suma sa ilalim ng menopause pagitan ng edad na 40 hanggang 45. Ito ay tinutukoy bilang maaga o wala pa sa panahon na menopause o pangunahing kakulangan sa ovarian. Mga yugto, ang pagsapit ng menopause ay nahati sa 3 yugto. Perimenopause, gaya ng nabanggit nung una, ang pagsapit ng menopause ay hindi biglaan at Maria ay hindi biglaan sapagkat dadaan muna sa yugto ng perimenopause. Sa yugtong ito, ang regla ng isang babae ay maaaring magkaroon ng paghina ng daloy o kaya naman ng ilang buwan ng hindi pagdating na hindi pa paglagpas ng 12 buwan. Yan. Menopause. Sa yugtong ito, kapag ang isang babae diretso ng hindi dinatna ng regla, sa loob ng 12 buwan, maaari na siyang ma-diagnose na menopause. So kung wala na palang hindi na talaga nagre-regla, sa loob ng 12 buwan ay malamang ma-diagnose ng menopause. Gusto ninyo, uminom ng Amazing 4 para matagal ang menopausal ninyo. Pag menopause ninyo. Post-menopause. Ang post-menopause ay ang mga taong matapos ma-diagnose ng sinapitan ng menopause ng isang babae. So after menopause kayo ay post-menopause. Ano mga sintomas ng menopause? Ano ang mga sintomas nito? Ang karanasan ng menopause ng bawat babae ay natatangi. Ang mga sintomas ay karaniwang mas malubang kapag ang menopause ay nangyari bigla o higit sa isang mas maikling panahon. Ang mga kondisyon na nakakaapekto sa kalusugan ng ovaryo, tulad ng cancer o hysterectomy o ilang mga pagpipilian sa pamumuhay tulad ng paninigarilyo ay may posibilidad na mapataas ang kalubhaan at tagal ng mga sintomas. Kaya paninigarilyo pa rin, yung culprit pa rin yan. Talaga sabi ko, talaga ang pagsisigarilyo, dapat yan talaga Kaya iyong awayan, yung ni Senator Manny Pacquiao at saka ni Mayor, si Mayor baga sa, dahil ngayon sa tobacco na yan, di ba? Chavit Singson ay kayo na po ang bahala kung ano po dapat doon. Bukod sa pagbabago ng regla, ang mga sintomas ng perimenopause o menopause at postmenopause sa pangkalahatan ay pareho. Ang pinakakaraniwang mga unang palatandaan ng perimenopause ay mas madalas na regla. Yon tuloy-tuloy, mas madalas. Mas mabigat o mas magaan na panahon kaysa sa karaniwan mong karanasan. Isang tinatayang 75% ng mga babae nakaranas ng mga sintomas na vasomotor na may menopause. Ang mga sintomas ng menopause na bawat babae iba-iba. Kung minsan, hindi nakakaranas ng mga sintomas ang ilan. Subalit, kadalasan makakaranas ang karamihan ng mga sumusunod. So, yan pong mga sintomas. Pag-init ng pakiramdam sa iba't bahagi ng katawan. Yan, nag-iinit ka. So, yan? Medyo, yan? Labis sa pagpawis tuwing gabi. Pagkatuyo ng ari. Pagkatuyo. Ibig sabihin, wala ng lubricant. Kawala ng gana sa pagpagtalik. Nawala ng gana. Kaya malamang maghanap na si Mister. Joke lang po yan, joke. Pagkaroon ng mood swings.
Hirap sa pagtulog sa gabi. So, nagkakaroon ng problema sa pagtulog, di ba? Oh, di ba? Uminom na kayo ng Amising 4 o ng Mega 1. Madalas na pag-alala o pagkalungkot, pananakit ng ulo, paging makalimutin, pagkawala ng konsentrasyon, panunuyo ng mga mata, bibig at balat, pananakit o pamamaga ng dibdib, pag-iba ng hugis ng dibdib, mabilis at pagtibok ng puso, madalas sa pag-ihi, madalas sa pagkaroon ng UTI, pagnipis ng buhok sa ulo, pagtubo ng sobrang buhok sa muka, lieg, dibdib o likod, paglawlaw ng kalamnan at balat, pananakit ng kasu-kasuan. Yan po ang mga sintomas kung ang isang babae na nagmenopause na. Di ba? So, dahil ang menopause ay dulot ng pagbabago ng mga hormones ng mga babae, maaring iba-iba rin ang epekto nito sa katawan. Okay, iba-iba. Mga komplikasyon. Ano po ba mga komplikasyon ng menopause? Ang mga karaniwang komplikasyon ng menopause ay kinabibilangan ng vulvo-vaginal atrophy, dyspareunia o masakit na pagkipagtalik, mas mabagal na metabolic function, osteoporosis o mas mahinang buto na may pinakababang masa at lakas. Yan. So, yan po ang ng mga kababaihan. Diba? Kaya kailangan ka sa vitamin C, sufisyente, magaling na. Yung the most advanced vitamin C, yung Miracle C po, kailangan ninyo. At Mega 1. Kalooban o biglaang pagbabago ng emosyon. So may may mood swing. Cataracts, sakit sa ngipin, sakit sa puso o daluyan ng dugo. Ang daming problema ng mga kababaihan. Kawawa naman. Diba? Kaya kailangan parati kayong may Mega 1. Ang mga karaniwang sani ng sa pilitan menopause ay kinabibilangan ng bilateral oophorectomy o surgical removal ng ovary, ovarian ablation o ang pag-shutdown ng ovary function na maaaring gawin sa pamagitan ng hormone therapy, surgery o mga teknik na radiotherapy sa mga kababaihan na may estrogen receptor or positive tumor. Yan, magmigawan po tayo. Subukan natin. Walang mawawala. Di ba? Kung iyan pala ang malaki ang magagawa sa inyo, why worry for money? I-worry mo yung kalusugan mo na malaki ang chance sa matulungan ng Mega 1 or ng Amising 4. Pelvic radiation, pelvic injuries na malubhang nakapinsala o sumira sa mga ovary. Yan, di ba? Kaya po, napakaganda kung mayroon kang Mega 1. Paano mo matulungan ang iyong sarili? Pagkain na nakapagpapalusog, piliin ang malawak na uri ng pagkain. O, yan na, pagkain. Ang ating Mega 1 po, pagkain yan with 21 very powerful natural ingredients. Mga berries, mga prutas, mga herbs, di ba? Combination po lahat yan. Hindi lang po yan berries lang, hindi lang po mga mushrooms yan, hindi lang po yan mga vitamin C. Bagkos, pinagsama-samang 21 na very powerful ingredients. Yan po ang Mega 1. Paano matulungan ang iyong sarili? Mga sariwang gulay, yan, gulay. May moringa tayo. Mayroon tayong broccoli, yan, di ba? May bitter melon, prutas, mga cereal at mga buong buto. Dagdagan ang pag-inom ng tubig, 6 to 8 bas tubig araw-araw. Hindi rin pala yung sobrang tubig. Sabi naman 14 na baso. Hindi naman po yan. Lalo pag may kidney problem po kayo. Napanood ko isa kasing magaling na doktor. Ay yan. Tama yung 8 glass of water. Okay na yan, di ba? Pero mas maganda po yung coconut water. Pero yung fresh dapat. Wag po yung nilalagay ni yung mga Tetra Pak. May mga chemical na kasi yan. Hindi naman dapat
Yung fresh, huwag po yung galing na sa refrigerator. Yan, di ba? Malaki po may tutulong yan sa ating katawan. Kaya po ako halos araw-araw na ngayon may buko. Kaya mas lalo akong bumata. Di ba? Batang isip. Yeah. Kayo, may edad na kayo eh. Kaya oldies na kayo, di ba? Oh. Kuripot pa kayo. Ay, nako, kawawa kayo. Di ba? Kailangan huwag kuripot. Lalong-lalo sa kalusugan, kuripot sa pagsigarilyo. Ay talagang magkuripot tayo dyan. Magkuripot sa mga bisyo, sa sobrang inom. Magkuripot sa sugal, yan, di ba? Magkuripot sa nightlife, magkuripot sa walang pakundangan na pag-shopping, yan, di ba? Pero kalusugan, bakit mo kuriputan ng buhay mo? Isa lang buhay natin. You are you are not using your money wisely, yeah, di ba? Later on, kakukuripot mo, hindi mo ayaw mo ng prevention, later on, ubusin mo ang pera mo para to get back your, your lost health, di ba? Yan? Too late the hero, di ba? Okay. Bawasan ang sobrang pag-inom na may caffeine, kapit, tsaa, cola at chocolate. Limitahan alcohol. 1 to 2 karaniwang baso o mas maliit bawat araw. Mga pagkain mula sa gatas na mababa sa taba na may mataas na calcium. Yon, calcium. Yan maganda po sa ating miracle sin natin. May calcium po yan. Maliit na hain ng karning walang taba o isda o manok. Maraming bisis sa isang linggo. Mga phytoestrogen, mga estrogen mula sa halaman. Di ba? Yan po ang natin dyan. Kaya kailangan natin ay ang Migawan kasi 21 very powerful ingredients, di ba? Okay. Regular na physical na gawain, iwasan ang paninigarilyo. Yan, sinabi ko naman paninigarilyo. Ako talaga dyan. Sa totoo lang. Kadiri to death, di ba? Paninigarilyo. Pag-alaga sa iyong emosyonal na kalusugan, regular na pap smear at mga pagsusuri ng suso. Okay. Pagharap sa mga hamon ng menopause. O yan. Ang menopause transition isang natural na pagbabago sa buhay ng mga babae na nagpapakitang hindi na sila magkakaanak. Di ba? Okay. So yan po ang mga maaaring mangyari. Paano makakatulong ang Amazing Trio or Amazing for the natural way? Okay. 5 klase ng natural potent berries na bumubuo ng Migay capsules. Andyan na po ang acai berry, the number 1 berry in the world na it's grown sa Amazon River. Di ba? Diyan po sa Brazil. Di ba? Okay, so ang acai berry ay the most powerful berry in the world na napakataas ang antioxidant property. Pag sinabi natin antioxidant, yan po'y dinidetox, nililinis ang kaloob-looban ng ating katawan. Di ba? Nasani po na yan ng iba't ibang klaseng mga karamdaman. So number 1 po yan. So sa Miga capsule po natin, may 5 berries po yan. Yung acai berry, cranberry, elderberry, blueberry, and pomegranate. Lahat po yan mga super fruits, kaya super antioxidant. Di ba sinasabi ng iba, kami po ay mga magagaling ang aming produkto kasi may antioxidant. Sa atin po, loaded with antioxidants. Di ba? Okay, maliwanag. Yan po ay lumalaban sa anumang sakit gaya ng cancer. Kasi po, ay mga kababaihan, ayan nga po, ay pag kayo po ay nagmenopause, maaari po kayo magkaroon ng cancer, di ba? So, yan po ay makakatulong ng malaki para maiwasan, di ba? Na kayo magkaroon ng cancer. Kaya pag nagme-menopause na kayo, the more na uminom kayo ng Amazing 4 or ng Migawan. Di ba? So, kasi buhay yan You're already habang tumatanda, ang risk mo magkasakit, palaki ng palaki, pataas ng pataas. Kaya kailangan, mayroon ka kaagad na pang prevent, may prevention ka. Sabi nga natin, an ounce of prevention is better than a pound of cure. Ayaw mong uminom kasi kuripot ka. Later on, nagka-cancer ka, wag naman sana, ay inubos mo yung milyones mo.
O samantala, magkano lang po pag membro na kayo, 50 pesos lang po ang isang kapsula ng Mega One. O, di ba? Uminom ka ng dalawa, 100. Tatlo, 150. Di ba? Ngayon, maganda sa iyo, i-share mo sa iyong mga kaibigan kakilala, nagsimembro sila, o kikita ka. Kasi may 6 ways to earn tayo. Pero by the way nga pala, ngayon Sapphire, ang Sapphire po, Ruby, Emerald, and Diamond, 7 ways to earn na. So congratulations mga Sapphire. Di ba? Kaya yung mga Sapphire dapat pukpukan na. Di ba? Na-update na ba tayo? Doon sa ano? Sa 7 ways to earn ni Kuya? Oo, kamo, paki-update. Okay. Plus, yan po magandang balita. 7 ways to earn na pag Sapphire na po tayo. Okay. Okay, maliwanag. Pero yun po, mga swerte yung mga Sapphire ko. Talagang dapat, ano ninyo ako, ay mag-post birthday, ano kayo, pukpuka na. Kasi binigyan ko yun ng one additional way to earn. Di ba? Okay. Ang ating mga berries, taglay din ito ang potassium na malaki ang papel sa pagpasok na mahalagang sustansya sa bawat cells at sa paggana ng maayos ng ilang organs gaya ng puso, bato at iba pa. Tumutulong din ito sa pagmintina ng tubig at pagpanatiling balanse ng mga mineral at electrolyte sa katawan. Ang blueberry naman ay subok na para sa kalusugan ng ating utak at pag-iisip o mga depresyon. Base sa pag-aral, malaki ang maitutulong nito lalo na sa mga kakaedad upang matulungan maging aktibo at matalas ang kanilang kaisipan. Binansagan din siyang king of antioxidant foods. Sa pangkalahatan, ang Migay capsules ay malaking tulong sa pagpalabas ng mga toxins sa ating katawan. So ito nga po, yung kanina may member diyan po sa sa ginubatan. Di ba? Ang problema niya, meron siyang anxiety, meron siyang depression. Kaya po, malaki po ang nagagawa ng ating Migay capsule because meron po itong nakakatulong maging aktibo at matalas ang kanilang kaisipan. Di ba? So maganda po yan. So Amazing 4 po ang iniinom niya 3 times a day. So kasama na rin po yan sa Mega 1. Meron po diyan na Mega A. Yung 5 super fruits kasama rin po diyan sa Mega 1. Di ba? Ang Multi 5 capsules naman ay binubuo ng 5 klase mga mushrooms. Katulad po ng Agaricus blacei, ang God's mushroom, the most powerful mushroom in the world. Usually po yan, dyan po nakukuha sa Brazil din. Diba? Kasi po yan very powerful. Mayroong anti-cancer property, mayroong anti-cardiovascular, diba? Property. At may anti-aging property din po yan, ang cordyceps, ang Agaricus blacei. Kasama rin po dyan ang shiitake, reishi, cordyceps at maitake. Sa Japan, ang maitake and shiitake aprobado na by the Japanese FDA as cancer prevention. Tandaan niyo, cancer prevention and cure. Andyan po yung sa ating Multi 5 capsule at andyan din po yan sa ating Mega 1. Di ba? Kaya ano pang hinihintay natin? Huwag na tayo patumpik-tumpik. Huwag na ninyo antayin na kayo po ay magkasakit ng maluba. Di ba? Ang daming may sakit ngayon. Inom kayo ng inom ng gamot. Inom na kayo ng inom ng supplement. To no avail, wala pa rin nangyayari. Subukan mo kami. Di ba? 1 month, 2 months, 3 months. Then evaluate natin. Di ba? Pero pag cancer po, ibang usapan yan. Minimum po yan, 6 months to 1 year. Kasi cancer nga po yan. Diba? Ang cancer nagpapagamot po yan po. Nako. Yung natin, di ba? 12 sa Manilang chemotherapy, walang nangyari. Dito nagpati chemo uli. Mabuti na lang na-refer sa atin ang kanyang pamangkin.
na yung tatay ay nagkaroon ng skin cancer, hindi pinaoperahan, hindi kinimo. Natulungan natin 3 years ago pa. So ngayon, ito pong may cancer stage 4, ano na po ito, hopeless na. Pero bumili po dito uli yung anak the other day, ay maganda raw ang effect sa kanyang father. Di ba? So yan po maganda. Habang buhay, dasal, more prayers, more actions with passion. Yung iba kasi, para akala nilang pera nila, hawak nila, magpakailanman. Hindi po, we are only treasure keeper. Ano pang treasure keeper? Tayo po, taga-ingat yaman lang habang tayo nabubuhay. Kaya dapat mabuhay tayo ng daang taon para matagal natin mapakinabangan ang pinaghirapan natin. Kaya ako, kayo, kailang makainom tayo ng mga suplemento katulad ng Migawan, Amazing 4 na talaga proven and tested. Natural pa na pamamaraan, di ba? Walang side effect. Zero toxicity. Di ba? Manood kayo kay Dr. Garris, yung sinasabi niya mga pag nasubrang kayo ng gamot, kung ano mangyayari. Doon sa kanyang programa. He is bold enough to accept it, di ba? Yung iba kasi, hindi naman natin nilalat, natatakot na sabihin ang katotohanan. Wag nating itago, di ba? Kasi ang nakataya po dito, buhay ng tao. Kaya nga mga paracetamol, huwag kayo inom ng paracetamol without doctor's prescription. Lalo yung mga pain reliever na yan, delikado po yan. Tanong ninyo kay Dr. Garris kaya po sa akin, I hate synthetic. Sa totoo lang. Kasi noon, yan ang buhay ko. Pero what happened to me? I almost die because of that. Di ba? Nung nag-natural ako, ito, more than 20 years na. Mas lalo pang bumata, umasinso pa sa buhay, nakilala pa. Di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Synthetic, dapat po yan in case of emergency. Di ba? Huwag yung habang buhay na yung isa, sobrang 30 taon ata yun, di ba? Okay. Ano na kaya na nangyari kay Pade? Dapat wag Pade kuriputan natin ang buhay niya natin. 30 years tayong uminom ng synthetic drug. Sa akin, ilang pa lang. 2 weeks lang ata. Hindi dapat. Kung doon 30 years, sa atin 10 taon. Di ba? Ganun talaga Mamimili ka Di ba? Ang problema ngayon, kung talaga hindi natin kaya, ang creatinine mataas na mataas, nag-dialysis kayo, go ahead. Pero kailangan uminom ka nito. Subukan po ninyo ako makipagpustahan. 10 lalaki o 10 tao na pare-parehas ang age sa limbawa, pare-parehas ang age. Dinadialysis without Amazing 4 or Migawan na lang. Then, dinadialysis with Amazing 4. Kung sino po ang habang buhay. Sino po ang mas mahaba di hamak ang buhay. Okay. Kasi proven po yan It's proven. Kasi sa amin immune system, ano bang immune system? Di ba yan ating defense mechanism? Di ba? Okay, maliwanag. Hindi naman sinasabi natin huwag kayong uminom ng synthetic drugs. Go to your doctor. Huwag kayo mag-personal di ba? Intake without doctor's prescription. Kaya synthetic yan Kaya sin. Anong sin? It's a sin na uminom ka ng synthetic drugs without doctor's prescription. Kaya sin. Di ba? Okay. Taglay nila ang mayamang nutrition na nagpapalakas ng resistensya sa ating katawan at maiwasan ang ilang mga malalang sakit. Meron itong mga vitamin B at kung saan ito ay responsable sa pag-process ng mga kinakain na siya nagsilbing energy ng ating katawan. Tumutulong rin ang mga vitamin ito sa pagbuo ng red blood cells upang makaiwas sa mga diseases tulad ng anemia. Ang maitake mushroom ay mayroong fiber kung saan nakapagpa-normal ng pagdumi.
Nakapagpababa ng cholesterol sa katawan, normal level ng blood sugar, di ba? Pagbaba ng posibilidad na may stroke at heart attack upang magkaroon ng malusog na pangatawan, tamang timbang at pagbaba ng posibilidad na magka-hemorrhoids. So yan po maganda po ng ating multi-5 capsules, yung mga mushrooms natin. 5 klase po yan. Di ba? May mga anti-cancer property. Di ba? Nagpapalakas sa immune system. Di ba? Okay. So ang Miracle Sinam capsules naman po ay mayroon 5 klaseng vitamin C. Ester C po yan, the most advanced natural vitamin C. Neutral pH po yan. Ibig sabihin ng neutral, hindi po acidic, hindi po alkaline. Kaya neutral. Walang kinakampihan. Di ba? Para yung dalawang banggaan ng dambuhala, kami ay neutral. Di ba? Pero kami po ay pagdating ng eleksyon ay buboto kung sino ang alam namin na makakatulong, makapagsilbi ng mabuti sa mamayang Pilipino. Di ba? Okay po yan. Ayos po ba yun? Okay, Miracle C. Ay may 5 klaseng vitamin C, Ester C, Rosehip C, Bacter Indian Gooseberry, and Acerola Berry. Yan, Acerola Berry. The most advanced vitamin C according to Dr. Mark Muyad. Di ba? According the most advanced natural vitamin C, Acerola Berry. Okay. Ang vitamin C ay may kakayahang palakasin ang katawan at ang natural na depensa nito sa mga sakit. Yan, di ba? Ang antioxidants gaya ng vitamin C kapagpabos ng ating immune system. Pinoprotektahan nito ang cells ng ating katawan laban sa nakasamang molecules at free radicals. Kapag dumami ang free radicals sa ating katawan, magdudulot ito ng oxidative stress na siya namang sanhi ng pagkakaroon ng iba't ibang chronic diseases. Base sa pag-aral, 30% na itinaas ng blood antioxidants sa ating katawan kung kumakain ang tao ng mga vitamin C foods. Isa rin po dyan na mataas ang vitamin C ang moringa, ang malunggay. Pero dapat kainin ang malunggay araw-araw. Napagalaman din ang pag-inom ng hanggang 700 milligram na vitamin C araw-araw ay nagbibigay ng 25% na chance ang hindi tamaan ng heart disease kumpara sa hindi umiinom nito. Napanatili ding normal ang uric acids level na siyang dahilan ng pababa rin ang risk sa pagkaroon ng gout attacks. Ay yung mga aray-aray, katulad kanina, may aray-aray dito. Bilang antioxidants naman, pinagtibay ng bitaminang ito ang balat para hindi agad mapinsala at mapasukan ng germs. So yan po ang amazing trio. Yung Mega A, 5 kinds of super fruits for super antioxidants. Multi-5 kinds of very powerful mushrooms for immune booster. Okay, and Miracle C. Ito po ay combination of meron na pong antioxidants, meron na rin pong cardiovascular health. Yan, di ba? At nagpapalakas na rin po sa immune system. So maya-maya po ay magpapa-shoutout na tayo. Di ba? Okay po. So yan po ay okay. So ayan po ang magandang balita natin dyan, di ba? Kaya wag po kayong mag-alala kasi po ay yan po ang magandang balita natin sapagkat gusto natin makatulong sa ating mga kababayan, di ba? Okay. So yan pong sinasabi nating okay. So marami na nanonood sa ating marami na nanonood po sa ating si Jik. Ayan. Si Amazing Sapphire Lune Baramida. Amazing. Mayroon akong regalo sa inyo. Happy birthday, Amazing Ate Faye Ann Mar. Ang pagbati galing kay Amazing Diamond Arlene Pabilonia.
Di ba? Good day po sa lahat. From Amazing Loni Baramida. Magandang gabi po, Doc Joey. From Jake DA. Yan, from Mindoro po ito. Di ba? Sige, tuloy-tuloy lang po tayo. Okay, tuloy-tuloy tayo. Sige. Dapat ang shares po natin ay kakaunti pa lang kayo. Kakaunti ang gusto. Ayaw ninyo ng 1,000? 200, 100, 5 pangkabuhayan this coming Saturday. Sige kayo. Hindi kayo mananalo. Dapat 100 plus, 200 plus. Padamihin ninyo. Mag-invite. Di ba? Di ba? Okay. Ang Migawa naman po ay mayroon yung combination ng Amazing Trio. Yung 15 doon po, kinuha natin 14. 14. Ang tinanggal lang po natin doon, ano po ang tinanggal natin doon? Yung Easter C. Easter C lang po ang tinanggal natin doon sa Amazing Trio. Kasi po ang Easter C po yan ay tumitigas, di ba? Pag iyan na initan. Di ba? So dinagdagan po natin yan ng 7 plant foods. Ang 7 plant foods po na yan, 4 local, 3 pong international. Ang 4 na local po doon, yung pong moringa, na mayroong more than 100 vitamins and minerals sa Miracle Tree. Meron tayong broccoli, na antioxidant din po dyan. Mayroong anti-cancer, pero ang broccoli po, medyo mahirap hanapin, di ba? Meron po tayong bitter melon, yung punggok na ampalaya, medyo mahirap din po yan, for diabetes naman. Meron po tayo dyan na ito ang tinatawag nating luyang dilaw, turmeric. Na ito po ay nakakatulong sa mayroong po mga arthritis, di ba? Mayroon din pong anti-cancer property yan. Then dinagdagan pa natin ng 3 mga herbs. Silent H, herbs. Astragalus. Yan, astragalus. Di ba? Astragalus. More than 100 years, yan po ay sa mga natural medicine, very powerful po yan. Nagpapalakas sa immune system. Ang dami po mga karamdaman na natutulungan ng astragalus. Then meron po tayong milk thistle. Milk. Di ba? Nung una po, ay akala ko ng milk thistle, gatas. It's an herb. Herb din po yan. Di ba? Na marami pong benepisyo yan, ang milk thistle. At meron po yung isa pa, ay yung pong holy basil, the queen of herbs. So 21 ingredients po yan. 21 ingredients na very powerful, na ito po ay nakakatulong para lumakas po ang ating immune system. Na nakakatulong po ito para po tayo nakakatulong po ito para tayo ay maging malakas, may panlaban sa mga karamdaman. Meron po tayong anti-cancer property, anti-aging property, antiviral, viral, di ba? Ano po ba ang coronavirus? Di ba viral? Virus, antiviral. Ano ba ang Delta variant, di ba? Virus din po yan, antiviral. May panlaban po tayo, may panangga tayo, may kakampi tayo. Yan po ang importante. Kaso nga po tayo minsan, gusto natin magkasakit muna. Gusto mo nang nanganib ng buhay, saka gagawa ng paraan, mali, mas magastos. Di ba? Tuturuan ko kayo, Doc Joey, papaano ba ako matutulungan ng mga produkto mo at papaano ko mababawi yan at paano ako kikita pa? Ano ang mga gagawin ko? Dapat ganon. Pero sabi ko nga, wala naman ditong madali sa mundong ibabaw lahat. Ito nga ako. Sige nga, programa ka dito ng 1 oras kung madali. Wala pong madali sa mundong ibabaw, di ba? Ito po yung bago kong ID sa di ba? Okay. Bagong ID natin. Di ba?
Di ba? Oh. Di ba? Yan bagong ID natin sa DCGB. Thank you mga padig ito. Pading BP Henry Masida, thank you. Pading EBP Glenn J. Barcelon, thank you. Yan sila mga pumirma nito. Di ba? So gagamitin lang po ito sa tamang pamamaraan. Huwag po tayo mag-aabuso, di ba? Ako ang inaabuso. Hindi naman. Joke-joke lang. Yeah. Hindi tayo nag-aabuso. Sabi nga sa akin yung nag-ano, yung bago palang pandemic. Sabi sa akin ni Mira Noel Rosal, kasi kako pwede mo ba akong bigyan ng ID? Kasi kako media tayo. Hindi, sabi niya pa, humingi ka na lang sa sa DCGB, okay na yon. No, di ba? Okay, kailangan natin. Kasi may programa tayo. I'm a KBP member. I passed the examination, I think, way back 2005. That was 2005, 2004, 2006. Nakalimutan ko na. Sa Manila pa yon. No, I was baptized sa broadcasting, di ba? Pero tayo sa health talaga, health and business tayo. Sabi nga natin, mas maganda po yan. Kasi wala tayong kalaban halos, di ba? Ang kalaban lang natin, nainggit sa atin. Pero yung komentary kasi, yung mga komentary, mga commentators, yung po medyo babigat na maraming kalaban. Kasi yung mga nasagasaan, they're just telling the truth. Yung by telling the truth, ayaw ng nasagasaan, ay delikado, di ba? Kaya, di ba noon mga broadcasters na maraming kawawa naman, di ba? Pero mga brothers kong yan, alam po ba ninyo, ang broadcasting ay napakaganda, marangal po yan. Maganda kasi naghahatid tayo ng balita. Katulad ko, binatid ko sa yung balita kung paano tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Naghahatid ako ng balita paano tayo magkaroon ng magandang negosyo na makakatulong sa kapwa at makakatulong sa atin. Di ba magandang balita yan? Mas ang importante, we are truthful. Di ba? We are doing it with passion. Di ba? Okay, maliwanag po sa inyo. Okay, sana po ay inyo pong natutunan yan, di ba? Di ba? So yan po ay magandang balita sa atin, kaya tayo ay ginagawa natin ang tama. Kasi dapat lagi tayong tama. Huwag tayong gagawa ng mali. Kasi ang mali, kahit anong gawin natin yan, mali pa rin. Okay, so yan po ang aking masasabi sa inyo. Kaya po yung Mega One, very powerful. Sa totoo lang po, honestly, coming from my heart. Dahil lalo-lalo na yung Amazing 4. Kanina mo bumili sa atin, yung galing sa Sorsogon. Saan ito, Sorsogon? Hindi sa Pilar. Sa may, yung malapit-lapit pa dito. Ay tinanong ko, kumusta ako yung biyanan mo? Ay medyo maganda na raw, 1 biliyan pa lang yon, di ba? Pangalawa kanina, di ba? So yan po magandang balita. So tayo po sinasabi natin ang katotohanan. Ang katotohanan ay ay kailangan natin ay gawing tama, di ba? Di ba? So ito po yung kagandahan dyan. Pero ang broccoli ay nakakatulong upang maging matatag ang iyong presyo ng dugo. So, yun po mga may problema sa blood pressure, ang broccoli ay malaki ang nagagawa nito sa ating para ma-stabilize, di ba? Ang malunggay naman ay tinaguring hari ng sustansya dahil sa dami ng benepisyong makuha rito, kagaya ng vitamin B na napakalaga para sa proseso ng ating metabolismo. Meron din itong fiber na tumutulong sa pagtunaw ng pagkain at magkaroon ng higit na 10 mga mineral. Yan, di ba? Magandang sistema sa bituka. Nagtataglay ito ng lagpas sa 40 na antioxidant. Naglalaman din na may higit na 10 mga mineral. Ang mineral ay kinakailangan upang matulungan ang ating katawan sa iba't ibang proseso
sa katawan tulad ng iron para sa paggawa ng dugo at pagpatibay ng buto mula sa calcium. O iron, di ba? Para sa paggawa ng dugo, di ba? So yan po maganda. Di ba? Kasi katulad nitong ito po ang maganda ng ating mga produkto. Hindi naman tayo ay binubuhat ang ating bangko, pero sabi ko nga, thank God. Kaya nga po ay ang ating migawan, yan po ang natin, ay sana ay hindi maubusan tayo. Kasi marami ang nakasalalay dito, di ba? Di ba? So yan po ang magandang balita sa ating mga kababayan. Sana ay tuloy-tuloy po ang ating pag-invite, tuloy-tuloy, kasi malaki po ang raffle natin this coming Saturday. This coming Saturday na ang magandang raffle natin, di ba? Magandang raffle natin this coming Saturday. Kaya po ay dapat ay tayo ay oo, di ba? So sabi ni shout out na Sharer Ninya Really Moral. Hello po Doc. Hello. Dancer po. Precious Jana. Magandang hapon po Doc. Magandang hapon din sa iyo. Amazing Gima Ardalis Marino. Okay. Dan sharing lang, walang pang watch. Okay. Amazing Marilyn. Tamang comment lang, hehe, yes. Amazing Linlin Bisa, maray na hapon po Doc, maray na hapon. Laging ang OBS, yan, Ana. Wait lang po, okay. Rachel Kiding, okay. Amazing Rachel Kiding, good afternoon Doc, good afternoon, kumusta ka na? Risnob Mason, hello po Doc Joy, good afternoon sa iyo. Amazing Ruina Olabario Armilde Silopodok, magandang hapon din sa iyo. Good day po sa lahat. Amazing Lone Baramida. Yan. Binabati si Amazing Sharon Anyo Nuevo. Thanks po Doc Joey. Ano ito? Sapphire ito. Meron na itong 7 ways to earn. Hello po, good evening. Keep safe ninong Doc. God bless. Yan. Okay, happy birthday ate. Yan, nag-happy birthday na ito. Okay, ako po malapit na din birthday ko next month na. Mag-blowout ka na, Amazing G Bayaban. Di ba? Pwede ka na kasi binati ka na. Advance happy birthday, Amazing G